Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tago And Tita. May lumabas eh. Tanya Chinita. Ref. Nakipag-iwalay sa akin si Sabrina kasi hindi ako makakagraduate ng college. Feel good morning, Uncle at Tita. Tawagin nyo na lang po pala akong Silver. Short for Silverio Jr. Shake. OFW po ako sa bansang New Zealand. Nakakamiss din po pala yung Pilipinas. Pero masarap din pong tumira dito. Naalala ko po, Colantis, nung nasa college po ako. Tingin ng mga kaklase ko, parang wala akong pangarap sa buhay. Bagay, minsan absent ako sa klase. Minsan may mga subjects na dinadrop ko. Lalo na pag terror yung teacher. First love ko po si Sabrina. Isa siya sa mga medyo sosyal na babae sa klase namin. Maganda. May kaya naman yung pamilya niya. Classmate kami sa isang subject, kaya sa subject na yun, di po ako nag-absent. Kasi nandyan po siya eh. Gusto niya raw po kasi yung tulad ko na bad boy image. Pogi, parang Robin. Siyempre binakuran ko na agad, kaya wala nang nakalapit. Nauna pang bakuran yung babae kesa sa grades. Yun nga eh. Kaso nauna po siyang gumraduate sa akin. At dahil marami akong bagsak, di kami nagkasabay. At dito na po natin simulan ang mga katas ng aking nakalipas. Sandali lang, maya ka na pumasok. Ba't parang nagmamadali ka naman? Pasok na ako. Meron pa akong mga gagawin. May photoshoot pa ako bukas ng graduation. Congrats. Congrats. Hindi kita Nax. mako-congrats. Grabe naman. Oo nga eh. Kasalanan ko nga kasi... Parang masaya ka pa, Silver. Ba't parang wala lang sa'yo na hindi ka gagraduate? Silver, paano na tayo niyan? Parang wala lang. Oo nga eh.
Naiinis ako na ganyan lang. So, anong future natin pag tayo naging mag-asawa? Pag may mga problema, tatawan-tawanan mo lang. May stress tayo pag didibdibin Dapat natin. kang ma-stress. Hindi ka gagraduate. Sinayang mo yung pera ng mga magulang mo. Pabalik-balik ka. Ako nag-e-effort. Tulungan ka sa mga kailangang i-accomplish. Hindi ka gagraduate. Naririnig mo ba ako? Hindi ka gagraduate. Hindi tayo sabay gagraduate. Oo na. Kailangan bang paulit-ulit? Oo! Kasi parang wala lang sa'yo, oh. Hindi. Nagsisisi na nga ako, pero ano magagawa Alam mo, ko? parang nagsisisi yan? Yan na yun. Yan na yun. Alam mo, parang nagigilty Okay, ako. Parang kasalanan ko eh, kasi may love life ka. Hindi, wala kang kasalanan. At kahit mag-aral pa ako buong magdamag ngayon, hindi na rin ako makakasabay sa yung gumraduate. Mauuna ka na. Kaya ako masaya para sa'yo. O kasalanan ko. Mauuna ako, tapos ikaw saan? Next year, hindi ka na naman graduate. Nagtatrabaho na ako, tapos di ka na naman, anong plano? Paano ko mararamdaman na gusto mo akong makasama sa future at magiging maayos yung pagsasama natin? Ha? Kung ganyan ka, ngayon pa lang. Alam mo, walang kwenta yung magiging buhay ko kasama ka. Kaya ayoko na. Pasensya ka na. Sige na, papasok na ako. At ayoko na mag-explain. Ayoko na, nasabi ko na, ayoko na ulit-ulitin kasi masasaktan ka lang. Sabi mo, di ba, okay naman tayo. Gusto mo ng bad boy image? Dito ako. Hindi ka gagraduate doon? May bad boy ba nag-graduate agad? Bad boy nga eh. Timo Silverio. Wala lang Silver talaga lang, sa'yo. grabe naman sa Silverio. Pasok na ako. Wala lang eh. Wala lang sa'yo. Sige na. Teka lang. Sab. Pasensya ka na. Sab. Ayoko na. Sorry, Silver. Mag-usap tayo, Sab. Ito naman eh. Magbabago na ako. Promise ka. Huli na! Hindi ka nag-graduate eh! Ako lang akit ng stage! Let me tell you now. Huli na nga ang lahat ko lang, Tits. Dahil ayaw na nga sa akin ni Sabrina. Aray ko. Sinampal ako ng katotohanan. Inaamin ko po, mali ko naman po talaga. Mahilig akong gumala kaysa mag-aral. Pero dahil po nun, nagpursigi ako. Nag-aral na ako ng mabuti. At matapos po ang 2 years. Sa wakas, congrats Sa wakas, anak ko. Graduate ka na rin. Salamat, Mapa. Congrats! Congrats. Teka, bakit natin kino-congrats ang anak natin? Graduate na rin eh. Ha? Ba't ka nagagalit? Alam mo namang ulyanin na ako. Congrats, nakapasa ka sa LTO. Wala ba? Ano ba? Hindi Ano yan. ba? Sige. At least makalimutan niya na yung mga kasalanan ko. Hindi ko nakakalimutan yun. Itaulyanin na! Aray ko. Yun ang dahilan kung bakit ako nagka-Alzheimer, yung pambababae ng ama ko na trauma ko. Aray ko. Buti naman nakapasa ka na sa LTO. Sinong Ma. fixer ang ginamit mo? Gagraduate na ako sa koleyo, Ma. Sa wakas, di ba? Buti naman, mamamatay na kami lahat ngayon ka palang Oo. Gumaraduate. O, di ba, anak? Sa wakas, junior. Magpatarpuling ka. Paggawa ka ng tarpaulin, Nilagay ko na sa labas. Ay, salamat naman. tarpaulin Para mo. alam ng mga kapitbahay natin na may anak na. Anong course mo ba? Ano po, Ma? Management. Kanor yun para yung mga babae mapagsabay-sabay niya? Paano ba yun? O, imamanage niya. Time management Manage niya. din, Sino oo. sa Lunes, Oo, Martes, tama. Merkulis, Huwebes, Biyernes. Maganda yan, anak. Sabado, Kasi Linggo. syempre, ang gwapo ng anak natin eh. Pero Pa, congrats, anak. hindi ganun. Siyempre, may pangarap din po ako para sa akin at para sa inyo po.
Anak, okay lang kahit di mo na kami suklian. Hindi naman namin ikaw Hindi, inuobliga. Ang gusto namin, ayan, congrats, pumasa ka na sa ano. Saan nga pumasa yung anak natin? Saan nga? Saan ka ba nag-aral, anak? Hindi, wala rin ako idea eh. Oo, hindi mo kami pinakit ng stage. Wala pa naman eh. Wala Wala pa naman eh. Ito yung ano. Ano ngang meron? Ba't Ito yung program. Ayan, tignan nyo. Kanor, bakit nga natin kinokongratulate yung anak natin? Gagraduate na kasi siya sa college. Ay, salamat. Ulyanin talaga to. Congrats, nakakainis anak. na pala yung ulyanin. Tapos maalala yung kasalanan ko. Ay, nako. Ay, naalala ko ng November 2, 1978. Nahuli ko ang ama mo, may pinadalang litrato yun dun siya sa... Anak! Saan ba tayo? Diyos ko, Magpakawi-kawi anak, huwag mong na. tutularan ng ama mo. Gusto ko mapaayos ka, Silverio. Kayo talagang dalawa. Basta, ayan, para sa inyo yan. Ano ngang meron, Kanor? Salamat. Papalitan ko na talaga to. Sige, kalimutan mo pa ako. Congrats, anak. Salamat, ma. Tonight it's very It's ay proud na proud ko pong kinausap ulit si Sabrina. So awkward, ha? Thank But- you at pumayag kang kumain tayo sa labas. Yeah, of course, I managed to like isingit ka sa schedule ko, but mga 30 minutes lang ako, Sorry, I have 30 meetings minutes. this afternoon, yeah. Iba na talaga yung dating mo. Parang boss na boss ka na. No, of course not. Of course not. I'm the same Sabrina. Anyways, ano ba yung agenda natin? Para naman akong business meeting nito. May pa-agenda ka pa. Gagraduate na ako. Oh, that's good. Congrats. Thank you. Happy for you, yeah. And kaya nga ako So- dito kasi syempre, Pero kumain na ako kaya hindi na ako makaka-order, Sorry. okay. Yep. So, meron ka pang gustong sabihin? But I'm happy for you, finally. Sana makakuha ka ng stable job. So, good luck on your future endeavors. Thank you. So, alis na ba ako? Teka lang. Kasi miss na miss kita eh. Kaya nga ako nag-aral na mabuti para pag nakagraduate ako, magiging proud ka na sa akin at Stop. babalikan mo na ako. Tumitingin na yung everyone sa ate mo. Stop crying. Silverio. Mahal pa rin kita hanggang ngayon, Sab. Kaya nga ako nagpursige. Kasi miss na miss Alright, kita. stop. can I touch Hindi na ako yung same Sabrina na nakilala mo. And sorry to Bakit? tell you bluntly. May problema ba tayo? Meron kasi engaged na ako. Ha? Engaged ka na? Engaged na ako Sorry, pero Sino yung lalaki? remember when we were in college, may lumalapit sa akin na nag-aaral din siya na medyo anak ng prominenteng pamilya doon sa city where nasan yung school natin. So, yeah. May mga business ventures din siya. Yeah. So, and I love him. Kaya nga, kakasal na kami. By the way, kung gusto mo umatin ng kasal, bibigyan kita ng invitation. I'll reserve one seat for you. Sorry, Silverio. Sorry. I'm sorry to tell you this. Pero, para lang wag ka na mag-ilusyon. Para lang wag ka na umasa. I'm sorry. Alis na ako. Sab! how can I just let you walk away
Aray ko! Kulang tits, wala na talaga. Wala na talagang pag-asa kasi ginawa kong inspirasyon si Sabrina para matapos ko talaga yung kolehiyo. Pero wala eh. Kaya, isa yun sa malaking ambag kung bakit po ako napunta ng New Zealand. Nag-aral po ako at naging butcher. Hindi ko po alam ano magiging buhay ko sa New Zealand pero kailangan kong gawin to. Tinulungan naman ako ng aking mga magulang. Nagsangla kami ng kung ano mong pwedeng isanla nila para sa pag-alis ko. Sa awa ng Diyos, 6-digit naman po ang sahod dito. Fast forward, makalipas ang halos 3 taon, naiisip ko pa rin si Sabrina. Kahit hindi ko alam kung kinasal na ba siya, o engaged ba siya, o kablock na rin po ako sa kanya eh. Pero one day may nakita akong message request niya. Nag-chat po siya, nangamusta. Tuwang-tuwa po ako. Hindi ko alam anong maramdaman ko that time, kulang tits. Kasi ngayon lang siya nagparamdam ulit eh at naging marupok na naman ako. Basic. Kaya nagkatawagan kami ulit. I know. I'm so happy for you. Grabe. Oy, thank you pala sa photos na in-update mo sa akin na kung nasan ka kanina. I appreciate that. Sobrang pogi mo pa rin. Like, nakaka-in love. Like, like we were in college. You're so pogi. Sige, ako na yung pogi. Basta akin ka rin. Hindi, joke lang. Hindi. Oo nga. Matanong ko lang, anong nangyari pala? Sorry Well, hindi ko kasi, ayokong pag-usapan sana, pero gusto mo ba like, magkita tayo for a coffee so that I can Hindi. tell the Pag- entire story? Kasi syempre, hindi di ba, ako pag nakauwi siguro ako ng Pinas, pupuntahan agad kita. Pero gusto kong malaman anong nangyari. Because, yan, anak kami, kaso, alam mo, sana ikaw na lang eh. Kasi, Bakit? Ano nangyari? di ba bad boy ka? Mas matindi, mas bad boy yung ex ko. Gusto mo naman talaga ng bad boy, tapos? Pero napaka-babaero, sobra eh. Anyways, sana ikaw na lang. I'm sincere and totoo yung sinasabi ko, sana ikaw na lang kasi naramdaman ko yung pagmamahal mo and genuine ka. Samantalang siya, pera, tapos ang yabang, na-bankrupt naman. Ito ako, single mom. Siya nga pala, Silver, Oo. may 5K ka ba dyan? Bakit? Sorry nakakatawa ba? Eh, Hindi ako nagjo-joke. May 5K ka kasi 3 days na nilalagnat yung anak ko. So, dadalhin ko sana today sa hospital kasi may asthma din siya. Baka may 5K ka dyan. Sige, padalang kita. Talaga? Thank you Antayin ko. Isasend ko yung Gcash number ko Thank you talaga, Silver. I love you.